Nandito kami ngayon sa bus terminal papuntang Bangkok. Bali, dito pala namin binili yung aming bus ticket. Yung presyo ng ticket ay 131 per person. Kakain muna kami guys habang nag-iintay ng aming pag-alis. Bus station, waiting game. Waiting game mga 140. Ayan, 155 to guys. Pineapple filled. Ayan, sausage. Ito yung nagustuhan ko. Man natin to guys. Ano to? Halo vitamin 1. Strawberry flavor. Asa? Ano? Parang tubig lang, tapos nalawa mo siya ng flavor. Strawberry. Waiting game tayo sa bus. Pero malamig. Magkano bus? 131 isa. 131 is going to Bangkok from Pattaya guys. Tapos nag-grab kami from Markland up to here for only 100 naman. So, see you Bangkok. Cheers. Complimentary drinks ni Picnic Hotel. If meron pa kayong ibang agenda for the day at kailangan nyo nang mag-check out or hindi pa available yung room nyo, pwede nyo man lang iwanan yung gamit nyo dyan at maglakwad siya. Bali, nag-taxi nga kami kanina simula sa Ekamay bus station. Worth 129. Bye bye. Maya ulit. Kita-kita-kits. 531. 531? Yes. Bali, ina-assist tayo papunta sa ating room. Okay. Wow. Inside the room, this complimentary free 2 water and 3 free 1 birthday. Okay. Thank you. Nice CR. Ang ganda ng pag-welcome nila sa mga guests nila. And bali, ito yung kanilang CR guys. Shower room. May vision na glass. Meron silang blower, cotton buds, 2 shower cup, soup, then toothbrush. Yan, ito yung kanilang toilet. May tissue, may bidet, at may 2 towel. Okay, meron silang shower. Ito, meron din silang bowl, slippers, mini fridge, and water. Then meron silang complimentary coffee and tea. Then, electric kettle. Laki ng TV. Ang cute. Mini working area. Ganda ng higaan. Meron ding balcony. Pero nakalock na siya. Nandiyan kasi nakapwesto yung condenser ng aircon. Papunta na kami sa ICONSIAM para i-claim yung aming dinner cruise ticket. Cruise ay mag-i-start ng 7:30 PM. Bali, nag-book na lang kami ng grab car para makarating sa ICONSIAM. Binook namin ang dinner cruise na to sa Klook. You can use our code mark.sangatanan to get 5% off discount sa inyong booking. Dito na naman kami
Nagdadala sa tabi-tabi. Pasok tayo. Entrance. Dito na tayo sa ICONSIAM. Punta na tayo sa booth para i-redeem yung ating ticket. Daming food. Masyal namin kayo dito. Bili tayo. Ang ano yun ah? Pattaya. Okay, redeem ticket number 5 inside. Here. 5. Okay, thank you. Hi. Hello. Hi. Ganda oh, bago. Chicken chinela. Ha? At dahil may oras pa tayo, ay ikutin muna natin ang ICONSIAM. Bango. One. 100. Isa lang. Tikman nga. Ayan guys, try natin yung crocodile barbecue. Ayan, crocodile barbecue for Kinukok pa 100. dun. Kinukok pa yung crocodile natin. Okay. Thank you. Crocodile. Lasa yung crocodile. Sarap ng karne. Malambot? Try mo. Malambot. 5. C5. Hey guys, nakapila kami ngayon. Tapos kumain ng crocodile. Yan, pila daw dito sa cruise number C5. Yan, ito yung pila. May hawak siyang placard. Kaya ulit. Pila muna kami. Bye-bye. Thank you. CHAO PHRAYA Princess 5.
Sorry. We are on the upper. Good evening, ladies and gentlemen. This is your captain speaking. Welcome on board to CHAO PHRAYA Princess. Okay, the buffet now is ready and open, so all of you, please enjoy your dinner. Thank you so much. Kapangga. Blow the candle! On the floor, shaking my tonight we gonna make it on the floor. Tonight we gonna make it on the floor. Listen, lady, breathing on Korean and on, baby, baby, I'm more sure. Dito ko muna ikakat ang video guys. Sa last part ng ating Thailand vlog ay magbi-BTS train tayo pabalik ng picnic hotel. At mamimili tayo sa Prattana Market sa sunod na araw. Bali, makikipagkita din kami sa aming leather item supplier na nakatira dito sa Thailand. Thank you for your support. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe para updated kayo sa aming new vlog upload. Thank you for watching. See you on our next vlog.